excited na kayo. Hey guys, it's me, Don and Dave, and welcome to ANJO! So karon guys, nana ko sa Snow World mo among first stop today kay since init pa man kayo para isa kay sa rides. So akong gikuyog is ako ang family kay para makita ninyo nga diri sa Snow World mas maayo gyud nga kuyog nimo imong pamilya kay mas bibo, mas lingaw. So karon ako patanong ng mga bata unsa lang na feel nga makasud sila sa Snow World. Alex, Gabby, Chloe, how do you feel nga you're about to go to the snow? Are you guys excited? Yeah! Ikaw, Chloe, excited ka? How excited are you? Very. Do you wanna see Mr. Snowman? Ha? Sa kagabihong pasawa ay abuhin nga kung kamuto sa duha tulo managa na takaron nato sa kaugmaong pasubang ang tutsang sa kanturan. How do you guys feel? You're inside the Snow World. What? How about you, Jackie girl? It's cold. Do you like it? Yeah. You like the cold? Never bothered me. Ato po tanong daw mga katiguangan kung sila na-feel. Kasi yung nabati. Kasi yung maingon. Diba ko kasabot sa akong gibate? Mura kong likod ko. Katundaw. Basta nga ba nga ni pag-arte na ko sa New York? Kasi yung na-feel nga nakasud sa Snow World. Nakatug na nga ayaw. Naka-feel na ko sa gibate sa akong mga baboy sa freezer. Amin ako tinuod na nga hiter. Anaanap ko ka mo. Okay guys, so karon mag-lunch lang sa Mikadiyot no kay murag nahutdan gyud kusog dito sa Snow World. Kay grabe kabugnaw. Opposite sa kay ang weather diri gawas kay 40 yung inita. Ka-realize din gyud mi nga, igid dali man trabaho sa mga baboy nga nas freezer no. Sakit sa dilang trabaho. Anyways, nindot kay diri sa ANJO World kay nasad sila Grubhub Food Park. So if ever gali gotmon ta, ari na ta mangaon. Okay? So let's go. Nagwat ang pamilya dito. Hindi na akong bumpers. First ride guys, bump cars kay medyo busog pa man. Unya na tara mga grabe nga rides. Kani pa lights. Let's go up hinay-hinay. Dugay na kay mo nakasakay bump cars. Go!
Unsa pagihuwat Tama na kagayat Ikan sa kagabihong pasawa Bayang buhining akong kamutusan Birthday ko nun guys sa ako ang family. So na ako mga cousin, ako mga nephew, ako mga niece, ako mga dad, ako mga auntie, mga uncle. So among first ride today is gonna be the merry-go-round. Ang usual nga ride to every theme park. So excited na ako cause na silang tanan. Let's go! Asa entrance? Asa entrance? Luka ito eh. Ano ko mag-usap? Pas-pas na kayong daga ng kabayo. Meron kaya. Space shuttle. Sakto na kayo. Kaya I need space. I need space in your heart. Let's go. Ante, so far, ano yung mga nasakyan? Carousel? Carousel. Ano yung sakyan sa carousel? Ang kabayo? Or Ang tasa. ang tika pa yan? Otep ka na itong sakyanan, de? Di ko anak. Ano man? Ano? Ang katulad, mas gamay nga version. Doon may bump cars kami. Ayun na, bump cars ka to, saka-saka, yapon. Malipong ang tanong. Kailan sa ba? Lahi na yun, guys, ang... pang batanon. Patol pang batanon. Lahi yun ang higher generation. Okay, next ride, the Viking. Mo ni ang pinaka, for me lang ha, mo ni ang pinaka-simple nga ride by far dire. Kaya nga man, easy na kayo. Pero, abot lang, para sa ubang tao kay hadlock yun siya. So, muna akong soyan karon. Come on guys, let's go! Yeah guys, diba kaunsa sila ka-accommodating? If init yung kayo, mo provide sa sila og payong. Diba? Convenient. Sakay na ito, Dick. Sige na. Sakay na ito. Di ko mahadlok lagi ko. Ano man? Na ako'y heart. Ba't sa'yo na kay heart? Nasa heart. Naman sa kuy heart. Nasa heart. Taxi ba ko? Sige na ba? Hadlok lagi ko, hadlok lagi ko. Bayot, timoy na ka na. Let's go! Saka rin sila eh! Abro rin sila talawan! 68 years. Ikaw na lang! Ako ay, duduha lang nito! Guys, for the next ride, we have the tower drop! So, karon kay, murang hadlok jo kay siya tanawon. Di mo siya hadlok kayo. Pero I feel like kanang murag surprising siya nga kanang caught off guard ka nga itagak lang kagkalit. So, come on, let's go! Linya na ta! Baka nalingaw ang taras down ni Daddy. Nagtilingawa. Mugiro kayo mo. Tara ito mo, di ba naman nusman? So, nalipay siya nga. Ako na Na ikapon nagpahulba niya. akong dancing. Ako na ikapon niya kamot. Nagbabagnaw. Kailangan ka mo sa kay balik eh. Wala mo na siya tarong. Okay. Ala! Okay na rin siya. Okay. Pawalig siya na hardlock pa. Hadlok na usa. Oh, nga Viking. Kaysa niya. Brave soul. Wadu mo Viking. So karon, padong may sa kumanghod. Pag sa ko mga igagaw, hanas nuyo sa boomerang. Ang boomerang ang by far pinaka-hadlock na ride diri sa ANJO World as of now. So, excited ako nga unsay bation sa akong family
Musaka na Miss Boomerang nga. Ilabay-labay mi, back and forth, iliso-liso mi, iduso-duso mi. Kaya ni mo dyan, di girl? Yes. Kalma ra kayo siya. Okay, let's go guys. Come on, Jan. Okay guys, so for the next ride, the boomerang. Hantu sa kayo. So guys, managyod ko sa akong adventure day dito sa ANJO World Cebu. Natagpog yung sakay sa tanang rides. Bahalang init yung kayo pero at least, di ba, nalingaw yung kayo ko. Anyways, thank you so much ANJO World for having us. Salamat kayo sa experience nga hatag niyo sa akong family. That's it for this vlog. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and my Facebook page, Don't forget to follow me on my Instagram and on my Twitter at Dave Cranton. See you guys next time.